For today's video po is I will be rendering beeswax from a honeycomb. Hello everyone, this is Abby for my channel, Sincerely Abby. Welcome back to my channel. For today's video po is I will be rendering beeswax from a honeycomb. Okay, so aside from yung rabbitry po namin dito sa Baguio City is meron din kaming mga products galing po sa Abra, like po yung wild honey. So kasama po ng mga wild honey is meron din pong honeycomb na kasama yon. So pwede po tayong mag-derive or mag-render ng beeswax purely mula dito sa may honeycomb. So yun po yung gagawin natin ngayon sa video na to. Meron kasing nag-order sa akin ng pure na beeswax. So kailangan nating i-render muna dito. Tanggalin natin yung mga impurities, yung mga solid particles coming from the honeycomb. So tara, samahan niyo ako at gumawa tayo ng beeswax from honeycomb. So first muna is kailangan natin munang i-boil yung ating honeycomb. So ang mga napanood ko kasi at saka na-research ko is meron silang cheesecloth na sinasabi. So wala kasi akong available na cheesecloth pero naghanap ako nung parang pareho ng material na yon. So ito yung eco bag na ito. Dito kasi sa Baguio City is uso ang eco bag sa amin, bawal ang mga plastic bag. Tapos dito natin ilalagay ngayon yung honeycomb para makuha natin yung kanyang beeswax. Okay, so kailangan din natin ng pot. Kailangan nating mag-boil ng ating yung water at saka yung pot kung saan natin ibo-boil yung ating honeycomb. So ilalagay lang natin dito. So from here, as much as possible is na-drain na sana yung kanyang honey from dun sa comb niya. So ang ginawa ko is talagang totally mga ilang araw ko na na-drain itong mga to. So if pag mga meron pa, pwede natin pong pigain yung honeycomb para talagang matanggal yung kanyang honey. So ito din pala is edible din siya. Ano ba yung mga gamit ng ating mga beeswax? Marami pong gamit yan for furniture polishing, basta meron lang pong material or chemical na ihahalo doon para maging furniture. Pwede siyang gamitin as polish for furnitures. And aside from that, pwede rin po natin gamitin sa mga beauty products such as lip balm, body butter. And aside from that, pwede rin po natin gamitin yung beeswax from honeycomb as candle. So pwede po natin kainin yan. Edible po siya actually. Masarap siya, para lang siyang candy. So from here, kahit na magaan na yung honeycomb, meron pa rin po kasi siyang mga honey. So, ang gagawin ko muna dito is pipigayin ko muna para mas madaling. Sayang naman yung honey niya dito. At mas madaling i-render yung kanyang beeswax. Ito na po yung itsura ng honeycomb after natin mapiga. Lagay na po natin lahat ng honeycomb na napiga natin dito sa ating eco bag or doon sa inyong mesh cloth or doon sa inyong cheesecloth. Ano po ba yung gamit ng ating eco bag? Ito po ay magsisilbi pong filter para po ma-separate yung mga solid particles na hindi naman po natin kailangan or yung mga impurities na galing po doon sa may honeycomb. Kailangan lang po nating pakuluan yung ating honeycomb hanggang mag-melt po yung kanyang wax.
Yan na po yung kanyang beeswax. Ito po yung lumamig na ano. Yan. Yan na po yung beeswax niya. Kaya kahit ano pong color nung honeycomb, kung i-render ninyo is magiging yellow po siya. Ito po yung magiging color niya. So hanggat wala na tayong mapipiga na honeycomb doon sa mismong ating mesh cloth or dito sa ating eco bag, doon na po natin isasalin po yung tubig. Tapos aantayin natin na mag-solidify yung ating beeswax. So ito na po yung binoboil natin na honeycomb. So mula dito, sabi ko nga pwede kayong hanggat wala na tayong makukuhang beeswax from dito sa mesh cloth natin or cheesecloth, kung ano man yung available. Or sa akin is, ang ginamit ko is eco bag. Kasi marami kami dito. So, hanggat wala tayong makukuhang beeswax mula dito is doon natin titigilan. So, meron na ako nakita nag-solidify mula dito sa aking spatula, wooden spatula. So, ito na yung beeswax natin later on. Yan. So, ito na po yung yellow na nakikita natin. Yan po yung ating beeswax. So, ang purpose po nito, yung paglagay po natin sa kanyang mesh cloth or dito sa eco bag is para matanggal yung mga kahit anong solid particles or impurities na nahalo doon sa may honeycomb natin. Okay, so later on, makikita natin kung ilan or kung ano yung magiging solid form na po yung ating beeswax. So after na po natin natanggal po yung eco bag at wala na po tayong makuha or nagmelt na po lahat ng ating beeswax mula dun sa honeycomb, is hayaan na po natin mag-solidify po yung wax mula doon sa pot, or pwede nyo na rin pong i-transfer yung buo sa ibang container. Ito po pala yung mga na-separate or na-filter mula dun sa eco bag. So usually ito yung mga parang eggs. So kailangan po talaga natin siyang lagyan po ng filter. So guys, ito na po yung nag-solidify na beeswax niya. So ang gagawin ko na lang po is i-drain ko lang po yung tubig para po makuha natin yung solid particles niya, which is yung beeswax. Tapos ang gagawin ko po is i-melt ko po ulit siya sa double boiler. Tapos i-filter ko ulit siya using yung mga available na filter dito para talagang matanggal yung mga, kung meron pang mga natirang solid particles, para maging mas puro pa yung ating wax. So yun. So yung tubig na kakailanganin natin, it doesn't matter kasi ang mangyayari naman po dyan is tataas po yung wax, magsiseparate po yung wax from yung liquid natin. Okay, so i-drain ko lang yan. Kokolektahin ko lahat itong mga to. Ito yung beeswax na na-render natin from that. Nasa 690 grams lang yung nakuha natin from there. So ibig sabihin marami siyang mga impurities at saka meron pa siyang mga honey siguro, kaya from there natanggal pa siya. Nag-improvise ako ngayon ng aking double boiler para ma-melt ulit yung beeswax na yun, para mas masala pa natin at makuha pa natin yung pure na wax na yun. So, mula po doon sa double boiler, nung na-melt na po yung ating beeswax, transfer ko naman ngayon dito sa paper cup. Paper cup para mas madali nating tanggalin at ma-detach yung ating beeswax. Dapat mabilisan yung pagsalin natin kasi ang naging problema ko dun is
madaling mag-solidify ang beeswax at room temperature. So, ito na po yung ating finished product mula doon sa ating honeycomb. Ito na yung ating beeswax. Kung meron pa kayong mga suggestions kung ano pa yung mga pwede nating gawin or any idea kung ano pa yung pwede nating gawin dito sa beeswax na to, is mag-comment down lang below. Sana po is meron kayong natutunan dito sa video na to. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe, like and share itong video na to, lalo na sa mga nangangailangan. Thank you very much po for watching. Till the next video. Bye! Yun po guys, sana meron kayong natutunan dito sa video na to. At saka abangan ninyo yung mga ibang videos ko about sa rabbitry namin. At saka kung ano yung mga pwede kong products na gamitin or gawin dito sa beeswax na to. Kung meron kayong mga suggestions kung ano yung product na pwedeng or gusto nyong malaman gamit ang ating beeswax, mag-comment lang kayo sa comment box below.